Hi guys! Welcome to UTV channel! Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano i-assemble ang piping bag. Una, buksan muna natin ang silicone piping bag. Kunin natin ang coupler. At ilagay natin ito sa loob. And then kunin natin ang frosting tip. Ilagay natin siya sa labas ng coupler. And then kunin natin yung lock ng coupler. At okay na ang ating silicone piping bag. Pwede na natin siyang gamitin. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!